At ako'y nagbabalik mga mahal. Nagbabalik walang iba DJ Kim Chino sa kanyang programang Chini Talks. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Ano yung sa'yo? Mahal. Di ba kanina, usapang ex tayo. Meron kasi mga pagkakataon na talaga nga naman tag-ulan, malamig ang panahon, talaga nga naman parang ang sarap balikan yung ex. Shoutout natin dyan yung mga nagre-relapse ngayong Friday. Ang daming single ngayon na talaga nga namang walang nilulook forward ngayong weekend. Kaya magbabackread na lang ng chat ng ex. Cuddle weather, di ba? Anyway, mahal, balik na tayo sa ating topic. Ano yung bibigay ko ngayon? Di ba nga ibibigay ko yung tatlong senyales na talaga nga namang mahal ka pa ng ex mo. Di ba? Tonight, talaga nga namang willing akong mangunsinte. Hindi kasi minsan mas okay na ring balikan yung ex lalo na kung good terms naman kayo kasi meron na kayong pinagdaanan. Madali nang i-build up ulit ang relasyon. Kaya naman, makinig ka maigi, baka pwede na kayo magbalikan. Sabi ko kanina, mahal ka pa ng ex mo kapag siya mismo umaaligid pa sa'yo. 'Di ba? May mga ex talaga na ayaw kang pag-move onin. Oo, minsan yung mga ex na yan, talaga nga namang nakikitang masaya ka, guguluhin, bubalabugin ka pa. Magchat-chat yan sa mga pagkakataon na malamig ang panahon. Ay nako, mahal ka pa niyan. At kung mahal mo pa, pwede mo namang sunggapan. Di ba? Pangalawa, mahal, sabi ko dito ay talaga nga namang mahal ka pa ng ex kapag hindi pa siya nakakapag-commit sa ibang tao. May mga tao talagang mahirap mag-move on. May mga tao talagang mabilis magpalit. Pero yung ex mo, for sure, no, kapag naman ex, may tendency pang mag-stalk tayo, di ba? I-check ang social media. So kung several days, several months, several years na talaga nga namang hindi pa siya pumapasok sa commitment o relasyon, baka ikaw pa rin ang tinitibok ng kanyang puso, 'di ba? So pwede pang comeback diyan, 'di ba? Kasi minsan sa sobrang galing mo sa relasyon, ikaw yung naging standards. Ikaw yung naging benchmark, 'di ba? Kaya minsan hindi sila makapasok pa sa relasyon. Ikaw yung nagiging standards, ikaw ang nagtaas ng bandila ng Pilipinas. Kaya hindi ka nila malimutan, 'di ba? Ganun yung mga pagkakataon na ako mismo, no, kung ako yung tropa mo, proud of you kasi ginalingan mo. 'Di ba? Hinahanap-hanap ka ng ex mo. Ikaw yung naaalala niya sa tuwing malamig ang panahon? O di kaya kapag siya ay naliligo? Bakit naaalala kapag naliligo? Pwede ikaw yung taga-abot ng towel. Ayun yung ibig kong sabihin, 'di ba? Anyway, mahal. Hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino. At syempre, kung ikaw ay nakikinig sa radyo, gusto ko lang sabihin na kami po ay naka-live. Naka-live po kami sa TikTok, YouTube at Facebook ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung gusto mong makita si Kim Chino ngayong Friday bago mag-weekend at makakwentuhan, makalambingan, punta na kayo dali. Baka last mo na to. Last mo na akong makita. Na naka-live, di ba? Anyway, shoutout ko na rin muna. Oo, since sabi ko kanina nung di pa ako naka-ere, meron po kami mga bisita. Shoutout ko lang ang Aristocrat Philippines. Isa yan sa masasarap na restaurant. Oo, nandito ang mga bisita natin sa main office. Kaya naman, maayong gabi sa lahat ng empleyado ng Aristocrat. Happy weekend po. Maraming salamat sa pagdalo o pagbisita dito sa Love Radio. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakraka. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ito ang lakas maka-PBB ng kantang to. Binibigyan ko po ng 2 points si Kim Chino. Wala pa ring jowa. Ay, here's Orange and Lemons. Pinoy ako. Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba. Sa lang ay makikita na
iba't ibang kagustuhan. Sorry. Kamay at pagmamahal ang hanap mo. Kung sino ka man talaga. Hi, Mahal. Ay, nawala tayo sa TikTok. Boy D. Ito. Okay, gets. Ibang-ibang Pinoy, wag kang matatak. Ipagmalaki mo. Hi, Sir Kim. Hi, Kimchi. Hello, mahal. Maayong gabi. Kuya Kimchi, ano gusto mo, sinigang o adobo? Mas gusto ko sinigang. Ayoko ng adobo. DJ Kimchi, good evening. Good evening. Mukha kang Koreano. Naku, huwag kayong magpapalin lang. Pinoy lang ako. Saan ka pa? Oy, ano ba yung mga comments nyo? Kapag time slot ko, ganyan yung mga nyo Ako lang yung time slot na may ganyang comments Ayoko ng sinigang. Bakit ayaw ng sinigang? May sinigang ba kayo sa Aristocrat, ma'am sir? Meron silang sinigang. Ilan na ba ang branch ng Aristocrat? 20 branches. Ano yan? Metro Manila lang or nationwide? Nationwide yung 20. But overall, 20 talaga. We have 20 branches pala ng Aristocrat. Sign na mahal ka pa ng ex ay talaga nga naman kapag nagbebeg siya kahit binlock mo. Uy, ang hirap kaya minsan kunwari binlock ka, ang hirap kaya hanapin yung ex, 'di ba? 'Di ba, ma'am? Para minsan ka na ba nag-beg, ma'am? Minsan hindi tayo magbe-beg, no? Minsan gano'n, kung sinaktan ka, 'di ba? Hiniwalayan ka, wag na tayo mag-beg. Okay lang malungkot, okay lang masaktan, pero wag mamakaawa, maghahabol, hindi. Kaya, 'di ba? Tandaan nyo, hindi kayo, yung mga naghahabol dyan, hindi kayo aso tao kayo. Huwag kayo maghabol. True raw, true. Shoutout mo naman si Ate Miles and Kuya Atom. Shoutout natin. Galing Maynila raw. Pag si Kim Chino habulin ako ng mga ng mga maling tao. Nakakahawa naman yung tawa mo. Hi, May. Exactly, 'di ba? Ano pa ba yung mga signs na mahal pa kayo ng ex nyo? Shoutout sa akin, hindi pa ako nakaka-move on. Shoutout sa iyo, Louie, hindi ka pa nakaka-move on. Bakit? Shoutout mo rin yung ex ko. Ay, maganda, nagne-name drop kayo. Shoutout natin si Jason. Ex ni Chean, hindi pa raw nakaka-move on. Ay, pati, maganda yung ganyan sinishare nyo. Pati na rin kaya yung address. Performance. Ginalingan ko kasi kaya hindi pa nakaka-move. Dapat gano'n naman talaga, di ba? Sa relasyon, dapat performance level. Para kung iwan ka man, saktan ka man, ikaw ang pamantayan. Ano yung announcement mo, Kim Chino? Hindi, magte-thank you lang ako. Baka huli. Let's all love ourselves enough to know our worth. Totoo naman, kapag mahal mo yung sarili mo, hindi ka na maghahabol. Tsaka may respeto ka sa sarili mo. Di ba? Hindi ka maghahabol. Pinoy ako. Naririnig pa ba, Boy D, yung kanta? Hindi na. Nakaka-copyright na tayo. Nakaka-copyright na tayo. Sorry, nadala ako ng emosyon. Ano yung announcement? Ayun lang naman, gusto ko lang magpasalamat. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga
Sa mga sumuporta kay Kimchi, no? O parang may date ka ngayon. Wala akong date. Uwi lang din ako agad. O hindi siya nakakap ngayon. Hindi. May meet and greet ba? Hindi, walang. Si Rocky na lang. Si Rocky na lang sundo. Ay, anuhin nyo. Bisitahin nyo. Sasayaw ka ba ngayon? Hindi. Fan meet? Naku po. Nilalamig ka ba, mahal? Hindi naman. Hindi ako lamigin eh. Aalis ka na? Uwalis na ako after ng program ko. Sila sila Rocky na susunod sa akin. Sila rin nata may announcement eh. Sila Bakit? Shoutout natin taga Oriental Mindoro pa raw siya. Anong pangalan? RND ba ang pangalan mo? Taga Doha, Qatar ako. Taga Laguna naman. Uy, shoutout natin. Ikaw ang cravings ko. Ang craving ko ngayon yung Traffic na ba sa NLEX? Sino yung mga nasa biyahe sa pauwing north? Pati Skyway, traffic ba Skyway ngayon? Hi po, napadaan lang. Hi Jasmine, ito pala itsura mo. Uy, shoutout natin yung mga galing radyo. Hello, hello. Nagkaka-pimples ka ba? Oo naman. Lately kami mga panggabi, si Raketera, Titangelo, oo, kakaisip ng mga kakaisip ng problema, marami kaming Nagbe-breakout din. Traffic kanina from South Caloocan to Karuhatan. Kumain na ba yung mga bisita? Kumain na po ba raw kayo? Wow, concern. Ako hindi niya ako tinatanong kapag yung mga bisita mas may concern. Kumain na raw ba kayo? Ano kinain niyo? Aristocrat din. Alam niyo dati sa sa Jollibee Philippines. So sa JFC Ortigas, main office din. So dati kapag kunwari may meeting, own products lang din. Pero good thing naman sa amin, meron kami mga sisters, di ba? Kunwari, Red Ribbon, Greenwich, pwede naman doon, pwede naman bumili. Pero hindi mare-reimburse kapag hindi sa aming brand yung pagkain. Sa inyo rin, ganun din kapag meeting. O pwede naman outside. Doon din, no? Sa atin at sa atin lang din. Sa Jollibee ka dati? Yes, sa Jollibee ako dati. Before ako mag DJ, leap of faith ko eh. Before ako mag DJ, sa main office ako ng Jollibee. Hawak ko ang North Luzon. Kaya kapag norte, medyo familiar ako sa mga familiar ako. Yeah, Isabela, pumupunta ako diyan sa Kawayan para ano po bang nyo? Isang department, kayong tatlo. Marketing. Kasi maraming sangay-sangay din sa marketing. Usually ang kasama ko dati yung mga TMO, Trade Marketing Officers, kasi sila yung nag-o-open ng branches, ng stores kapag may grand opening. So nandun din kami. Hi, good evening mahal. Uy, good evening yung mga kakapasok lang sa Kawayan. Santiago, hawak ko rin ng Santiago Bayan. Kawayan, 'di ba? Iligan ba yung Ilagan?
Sana nag-endorse kayo ng dati naming sponsor sa events namin ng Dunkin. Kaya mahal na mahal namin Dunkin. Ilagan. Pati pumunta rin ako dati sa mga Cagayan Valley, Tugigaraw. Yan, nililipad ko pa yan dati. Kumain ka na ba, mahal? Yan, dapat tinatanong nyo rin ako minsan. Dunkin, every month merong promo. Mahal na mahal namin yung Dunkin. Actually, pati nga ata aristocrat parang... Ah! Sabi, kapag ba marketing, saan main office niya? Ito ba yung nadadaanan dito? Yung 24/7? Kaya siya malaki kasi merong back office? Ay talaga, dun lang din kayo? As in lahat ng departments? Wow, ganun pala sila. Mahaba ng biyahe sa north. Namamansin ba ng pangit to? Walang taong pangit. Kapag hindi ka lang nagustuhan, ibig sabihin hindi ka lang type. Walang taong pangit kapag meron ka mahahanap na tatanggap sa itsura mo. So kung wala kang love life ngayon, malay mo grade 5 pa lang, 'di ba? O 34 ka naman. Malay mo senior high, 'di ba? Naabutan lang ng K-12. Oh, wag ka magmadali. Yung iba nga reporter. Diba? Malay mo. Or malay mo, di ba, pagkababa mo sa nasa office ka, ma'am. Pagkababa mo, kumakain pa yung bata, di ba? Yun pala yung soulmate mo. Hintayin mo lang siya medyo, tumaba ka. Tumaba nga ako yun. Siguro dahil sa stress. Si Boy di atake. Baka nga po pag nag-color. Ay, sorry, hindi ko pala napansin. Meron pa pala tayong dapat comment section sa personal account natin. Nalibang ako. Tatampo na naman itong mga... Akala nyo talaga meron ako responsibilidad sa buhay, no? Saan na ba yung live natin? Boy, di cross-post ba to sa account ko? Ayan. Ay, pasensya na. Shoutout natin. Gloria, Lynn, Karen. Hello, maayong gabi. Icha, hello. Jason. Diba? Lahat yan, Kim. Basahin mo lahat. Oo, naduduling na nga ako. Late na nga ng mata ko. Gusto mo pa, ang dami ko pang comment section. Hi, Shen. Mahal. Kamusta? Ang dami mong mahal. Uy, lagi niyong tatandaan, mahal man ng tawag ko sa inyong lahat, pantay-pantay ang pagmamahal ko. Okay? Walang lalamang. Walang lalamang. Kaya nga tayo nasa Love Radio. Sa lahat ng DJ, ako lang nagtatawag sa inyo ng mahal, Equal naman, Minsan na lang matawag na mahal by group pa. Huwag ka na magreklamo. Limin ho, datingan mo ngayon. Uy, dati lang. Uy, maraming salamat Gustong-gusto ko yung ganyan. Inuuto-uto nyo ako gabi-gabi. Papunta na ako dyan. Pupunta kayo? Ay naku, dapat talbugan nyo yung aristocrat kapag pupunta kayo dito. Nagdala sila ng products nila. Hindi naman sa pagmamayabang, pero parang mga party trays pa yung dala nila. Pwede naman siguro, meron na kasi kaming dito dinner. Pwede na siguro dessert. Naku, may dessert na rin. Perahin nyo na nga lang kay Kimchi. Sige, tumatanggap ako ng RFID load. Ayun na lang. Meron na kaming dessert dito. Meron na kaming pagkain, di ba? Ayaw naman natin na masyado marami. Hindi ka nagre-reklamo. Hindi ako nagre-reklamo. You look great. Uy, thank you, Shen. Shoutout natin dyan yung mga mahal natin na OFW. Pag radio ka galing tapos
Ay, boy, di oh. QR code daw oh. Dapat pala meron tayong ano no, pang station na QR code no. Hi, Abby. Uy, nandiyan na rin si Alexander. Aalis ka na ba? Ualis na nga ako after nitong ano kung. Ba't ba pinagtitripan nyo pa yung mata ko? Pati eyeliner. Ito talagang may mga bisita ganyan kayo magsi-comment. Nababasa yung mga comment nyo. O yung parang panda. Shoutout natin taga Qatar. Hi mahal. Si Hana o taga Qatar daw siya. Shoutout natin yung mga taga Qatar. O meron daw Boy di magpapadala sa atin ng ano balikbayan box ha. Ano yan? Taga Caloocan ako. Hello, Monique. Pogi mo palagi. Naku, perahin nyo na lang yung mga pang-uuto nyo. Hi, good evening, Jenny. O, nandyan. Kamusta dyan? O, lagi naman kami open dito. Media naman kasi kami. Shoutout taga Saudi Arabia. Ay, si Boy D, malaking tao eh. Anong size ng paa mo, Boy D? Bilis. Boy D, andyan ka ba? Ano? Hindi ko nakita. Asan? Size 10 naman si Boy D, size 10. Ayun na yung yun na yung may allowance. Yung pang gym ko kasi yun na yung ayoko nang maluwag eh. Mamimiss ka namin. Uy, mamimiss ko rin kayo kung magkakaalisan na tayo ha. Ano yun? Si Boy din size 10 ng sapatos, 2XL. Ang laki naman ng damit mo. 2XL sa damit, 36 daw sa pants. Pang pickleball. Alam nyo, yung pickleball na yan, bago lang yan. Pero kaming mga tito at tita na, ang tawag lang namin dati dyan, ping-pong, di ba? Sige, iba yun. Iba yan, boy. Di loko-loko ka. Pag tayo talaga. Hi, Jenna. Hindi mas matangkad talaga si Boy D sa akin. Kaya malaking tao talaga. Yung pang gym ano bang gusto kong pasalubong? Wala eh. Alam nyo kapag tinatanong talaga ako, hindi ko rin alam yung sasagot ko kung ano yung gusto ko. Siguro dahil sa kapag financially independent ka, kahit ano ibigay sa'yo, okay na. Si Boy D ba may lahi? May lahi ka raw ba, Boy D? Mamimiss ka namin, Chino Pops. Wow. Wala raw lahi. Yung mga nagtatanong ng lahi ni Boy D, papalahi raw ba kayo? Oo, kag ganun nagpapa Abastos talaga. Abastos talaga to si Boy D eh. Ganun talaga kapag giver. O siguro nga, love language ko ang giving gifts. Pati sa mga katrabaho, tanong nyo yan sa mga DJs. Ako yung nagdadala sa kanila ng something lagi. Ilan taong ka na? Hulaan nyo nga edad ko, sige nga. Hulaan nyo edad ko.
Wala na ako sa kalendaryo. Uy, yung sabi ng boss namin sa market ay sa sales. Akala niya ako yung pinakabatang DJ. Oh, 'di ba? Nauto ko si Sir Santi. Hindi kami naniniwala. Oo nga, wala na nga ako sa kalendaryo. 35, higher. 48, malapit na. Konti na lang. Hindi naman 55. Hindi, konti. Ayan, malapit na. Sige pa. Konti na lang. Ayan, 41 and a half. Oh, magpo 42 na ako this year. 34, hindi, okay, 42. Kalokohan mo, Kimchi ba? Hanggang dito niloloko. Hindi totoo nga yun. Ay, pwede. 37. Okay lang. Tsaka ako, single dad. Sige. Okay lang sa iyo, single dad. Seryoso ba sa 41? Oo, bakit? Hindi kayo naniniwala. Uy, ilan anak? Isa lang naman. Parehas tayo subjects nung high school. Uy, actually, di ko naman naabutan yung K-12. Pero naabutan nyo ba Hekasi? Naabutan nyo ba Hekasi, mahal? Alam nyo ba? Sige nga, lagay nyo nga yung meaning nung Hekasi. Ay, yung mga bisita ko sa aristocrat biglang ngumiti. Magkakaedad kami dito. Oo, pare-pareho kami edad dito. Ano Hekasi? Sige nga! Ano Hekasi? Ikaw po, hindi mo naabutan Hekasi. Oh, Heograpiya, Kasaysayan at Sibika. Galing ni Ma'am Len Si Ma'am Len ito ata yung teacher sa Caloocan eh. Oh, Heograpiya, Kasaysayan at Sibika. Ewan ko nung naging high school ako, naging naging araling panlipunan. O depende sa school. Naabutan nyo ba yung yung EPP? Alam nyo ba yung EPP? Ano yun? TLE yun sa ibang school. O, depende sa school. Oo nga. Hindi nyo alam yung EPP? TLE lang din yun. TLE. Ma'am Len, ano yung EPP? Ano ulit meaning ng EPP? Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan. Yan. Ano yung TLE? Ano ulit yung TLE? I-refresh nyo nga kami. Hindi kasi dati nung elementary si Kim Chino, public school ako. So sa public, kapag recess, meron kaming bilao. Alam nyo ba yun? Mayayaman kasi itong mga taga-aristocrat. Hindi nila alam yung sa public school. Ayan, Technology and Livelihood Education ng TLE. Anyway, mabalik tayo sa public kasi mahal. Kapag recess namin, merong bilao. Tapos nandun yung mga yung mga tinapay, nandun yung mga chichirya. Tapos may isang estudyante, uso nga dati yung child labor noon, no? Kasi merong i-assign yung advisor mo na taga-bantay nung bilao. Siya rin yung liquidate, di ba? Tapos sa public din, meron kami tinatawag na na soup. Oo. Favorite
Pag kulang mag-aabono ko. Uy, totoo yan dati yung mga nagbabantay ng bilao, kapag kulang mag-aabono pa sila. Minsan na magsusumbong pa yun sa nanay nila, "Ma, meron akong kulang sa bilao ngayon." Tapos papagalitan sila nung nanay nila, "Eh bakit kasi nagpresenta ka?" Mga ganong pagkakataon. Ano favorite subject mo nung nag-aaral? Ano ba favorite ko dati? Sumasag sa mga bisita ko resist daw. Favorite, ano ba? Nung elementary, ang favorite ko talaga science. Kasi wala pang ano yun wala pang branches of science kasi nung ano, general. Kayo ba, mama? Math? Sa bagay, marketing sila. Oh, ay, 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 ay. Bumabalat si ma'am. Bobo rin kasi talaga ako sa oh, oh, alam mo, munti ka na nga ako mag-doktor dati. Oo, sa sobrang gusto ko yung science. Pero veterinary medicine. Mahilig ako sa aso, pusa, ganun. Mahilig ako sa mga hayop, mahal. Kaya magaan loob ko sa pag bobo sa math, bobo sa pag-ibig. Naku po! Hindi naman daw. Yun. Yung periodic table of elements. Alam ko yan, yung mga yung mga hydrogen. Sana pala science na lang para maging gusto mo. Wow! Pinag-uuto-uto nyo pa ako Uy, Boy D. Okay lang ba sa'yo mag-extend? Pwede, okay lang sa'yo? O mag-ano ka na? Happy birthday daw. Till na, hindi, hindi naman, pero sige, extend tayo. Malay nyo, last live ko na tonight, di ba? Ako yan. Ganun pala kapag obob sa, ano? Kapag obob sa pag-ibig, science kasi favorite ko. Pero nung college, nag-iba na yung favorite ko. Baliktad. Obob is bob. Hindi naman tayo maano kapag binasa ko yung bobo. Anong pangalan mo ba yung nagpapabati ng happy birthday? Kasi naman ba't kasi kayo naglalagay ng pangalan? Blanco, underscore. Anong pangalan para mabati natin? Tingnan mo, babatiin natin minus. Kung naabutan mo ang Hekasi, pa 40 ka na. Hindi naman. Hindi pa. Ipapasolve na yan. Nung college, may algebra, di ba? Yung soup na tray isa pa yan. Nag-public ka rin ba, Boy, di dati? Totoo yan, yung soup na tray. Ewan ko kung kulay orange din yung mga baso. Kasi sa amin dati, yung soup namin, kulay orange yung baso. 20s pa ako pero naabutan ko. NSTP every weekend. Public lang ako Pag private daw, puro salbahe. Oy, Catholic ako nung high school. Bumagsak ako dati sa college algebra. Alam nyo, ang maganda kasi dati, sa sobrang friendly ni Kim Chino. Ewan ko kung kayo rin nung kami nung college kami, meron kami tinatawag na departmental exam. So sa college algebra, parang multiple choice lang yung final exam namin. So buti na lang si Kim Chino ay mabait, no? Halos lahat ng kaklase ko or kablock ko ay talaga nga naman, "Teka, wag mo muna end live! May narinig ka lang na mabait, di ka naniniwala, Boy D Anyway, mabalik tayo. Mabait kasi ako kaya pinapakopya ko dati. Oo, ng multiple choice, di ba?
Pero nung meron din kami statistics. Yeah, yung statistics ko naman ay 1.75. So, mga around 90 yun. Ang maganda sa statistics namin dati ay, ano ba yung, ano ba nilalagay-lagay mo dyan? Ano, kimchino babae? Kakampi mo ko dito, ah. Barbero. Barbero lang pala. Anyway, nung statistics namin, buti na lang by group ang final exam. Pwede naman pala yun by group. Kaya kaibigan ko dati yung mga matatalino sa block namin. 'Di ba? Kaya tumakbo rin ako student council dati. Ang dami ko rin nauto dati. But sa amin may computation. Yun nga depende rin siguro sa prof. Kapag nag-exam kayo, may papakita nyo pa yung solution, 'di ba? Kapag algebra. Hate ko yung statistics. Ang saya kaya kapag ganun. Masaya naman talaga. Sana mag-Korean language ka na teacher ka rin, Kim Chino. Kung marami lang akong oras eh. Mamaya ka na mag-end, kwentuhan mo muna kami. Ano kayo, anak ko? Gusto nyo matalino ka ba? Hindi, tama lang. Hindi naman sa pagmamayabang pero cum laude lang ang dapat gamitin. Gamitin nyo rin yung relationship building, 'di ba? Dapat street smart din kayo. Hindi laging dapat all throughout talino lang. Minsan kailangan mo rin diskarte, 'di ba? May actually yung mga dean's list dati, merong mga allowances ang tinatawag. Hindi budget, allowances. Oh, 'di ba? Oo, kailangan 'yan. Meron kang tropa, 'di ba, nasasapu sa kapag may problem. Street smart ka rin din dapat, 'di ba? Nakaka-proud ka naman, Kim Chino. Hindi malaki yung allowance dati. Parang per sem lang ata. Parang per sem, parang 5K ba or 10K? Nakalimutan ko na. Tsaka as early as college dati, nag-host na ako ng events. We built this city like rock and roll. Relationship building ay kasipsipan. Meron din depende sa prof. Sipag at diskarte dapat. Masaya ba mag-DJ? Depende kung gusto nyo yung gusto nyo ba talaga yung trabaho. Pero kung sasaya lang, masaya naman. Masaya naman talaga mag-DJ. Depende yan sa gusto nyo talagang gawin sa buhay. May mga tao talagang alam na nila yung gusto nilang gawin, 'di ba? Siya yung gusto ko pero iba yung depende nga sa dream job nyo. Happy ka today? Yes, happy naman ako lagi. Anyong shoutout natin si R.D. R.D. Yan ang dapat tularan. Di ba? Ako nga lang yung pinakamabait dito sa amin. Anyway, overtime na tayo. Boy, di tara na. Anyway, mga mahal, meron pa akong final message mamaya. Anong oras ba ang final message ni Kim Chino? Ang final message ni Kim Chino sa radyo, abangan nyo, 8:20. Okay? Ay, si Enzo!
Enzo ba yan? Naku po, walang medyas at mittens. Lalamigin. Lalamigin. Lalamigin Enzo. Lalamigin na. Konyo Bicolano. Hindi marunong maghawak ng bata. Kaya mo maghawak ng bata. Anak to ni Rakitera. Hi, Bruce. Tingnan mo, hindi marunong maghawak ng bata. Well, nakita nyo ako kung paano ako maghele. Ganun dapat maghawak ng bata. Tingnan mo, naiiyak na. Ay, Diyos ko. Hindi talaga marunong. Hindi pa pwede mag-asawa tong Konyo Bicolano na to. Maili. Loko. Hindi. Shoutout natin. Anyway, mahal. I will be having my last message 8:20 sa radyo. Tutok lang kayo sa 90.7 Love Radio Manila, ha? But for now, bye-bye na muna dito sa live. Maraming salamat, mahal. Bye-bye. See you. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!